Yeah, hello. Hello guys. Hi guys. Hello video. Nag-uubak kaming bata. Ano sa English yung nag-uubak? Unuan. Yan. So gagawa kami guys ng sinapot. Sinapot. Ito yung sinapot is Bicol's merienda na made of saging. Saging ang ginagamit. Pwede siyang manibalang, pwede siyang hinog. So, ganito ang paggawa niyan. Balat muna. Babalatan, then itutusok. Depende sa gusto mo kung itutusok o di kaya pagtagpi-tagpiin mo. Yan. So, pag naluto na yan, ito na siya ngayon, ang finished product. Sinapot. Tsaka meron din kami ngayon ditong balinghoy. Balinghoy kamuting kahoy. Tsaka meron kami ditong saging na tinanok. At saka, yan. So, may combination of Sprite and Coke. Yeah. So, di ba? So, yan. Sarap ng kain. Hello, mami. Hello. Love. Okay. Sarap. Sinapot. Si Manay. Hello, Manay. Ito ang reyna ng mga Amrean. Kamay na si Manay. Love you, Manay. Love you, tita. Okay. Amamod to sa reyna ng sinapo. Si Babong ang reyna. Bubong, ka na bubong. Sinapot bubong. Okay, thank you for watching. Bye bye. Bye bye. Bye bye.